Okay, for today's vlog, puntahan naman natin ang tinaguriang New Zealand o Pangasinan, na kung saan masasaksihan mo dito ang magandang tanawin at malalanghap mo ang sariwang hangin mga katoto. Okay, let's go! Okay, from Pusurubio Sports Complex to Bundok Reyes, New Zealand of Pusurubio po tayo mga katoto. At hayun na nga, katuloy lang ito ng Farmers Love Agritourism Farm na vlog ko mga katoto. One day prenup eh. Okay, pinaplano ko pumunta rito mga katoto. Ha? Hindi pa. Pero may nag-send ng star mga nasa 1,000. Toto! Maglalakad tayo. 5 minutes, naging 20 minutes. Oh my gulay. Kailangan magmadali dahil malapit nang lumubog ang araw. Yun oh, yum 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 yum. Masarap yan. Isiningit yung vlog sa prenup. Nice. Katoto, tingin. Tipid. Okay na ako. Akala ko dito na, sa dulo pa pala. Nakaka-relax talaga dito, lalo na at ganito ang makikita mong tanawin mga katoto. Okay, behind the scene ng prenup ng katoto natin na si Christian. Pangiti-ngiti lang yan pero pagod na yan. Okay, drone shots na tayo mga katoto. Something blowing in the wind tonight. I feel the goosebumps on my body come alive. Skin on my skin, oh.